Hey, okay, we're driving at the moment at nabalitaan kasi ni Mr. Keon Sondra himself, si Red Sanchez, na nagpalit ako ng kotse na naman. Uh, this is the third time that he has called me, and this will be the third time nakakabitan niya yung aking kotse ng Keon Sondra lights, LED headlights and fog lamps. So samahan niyo po ako para makita niyo kung paano ikakabit ang mga LED lights na to from Keon Sondra. At samahan niyo ako. Let's go! Okay, lapit na tayo sa yung San Francisco Street sa Mandaluyong. Kakalampas lang natin dun sa munisipyo, sa Rotonda. And here we are. Ayan. Ito na. Ayan. Hi. Si Jazz or si Carl? Ito ang office nila. Yan na mga kaibigan. Ito yung dating nakakabit sa akin. Huwag na natin pakita yan. Ito yung ikakabit na Keon Sondra LED lights. Ito yung para sa fog lamp. Ito yung sa headlights. Okay. Anong model? May tawag ang model dyan? H11 po. H11. Tapos HB4 po. HB4. Ayan, no? Ganda, oh. Filipino made. Yes po, sir. Thank you. Ayun mismo. Nakakabit na. Ito na. Inon na namin yung ilaw. Yung sa ibabaw, puting-puti. Sa baba, medyo yellowish. Ito yun daw yung tumatagos sa asfalto. Mismo. Yun, no? At syempre dahil medyo malakas na yung ilaw natin, para naman hindi tayo nakaka-istorbo sa mga kasalubong, dapat aligned ng tama yung ating headlight para hindi nakakasilaw sa kasalubong, ano? So automatic yan, before kayo papaalisin i-align yung headlights nila. There you go. May pa-bonus sa akin si Boss Red, oh. Pati yung aking dome light, pinapalitan na rin niya ng Keon Sondra LED lights. Ako, thank you very much, Keon Sondra. Ayan, oh, mismo. Bali yung harap at saka yung likod pinalitan. You know. Okay guys, we had to wait for evening para try natin yung Keon Sondra lights, and here we go. Unahin natin yung fog lamps na medyo yellowish ang color. Ito siya. Yan yung fog lamps. Tapos sunod natin yung headlights na white naman. Yan siya. So talagang good morning ka. Good morning guys. Tanggalin natin yung fog lamp para makita natin yung effect. Yan, yun yung white. Tapos pag nag-bright ka pa, ayan na. Sobrang liwanag. Lalo na pag may fog lamps. So yan ang Keon Sondra. Thank you very much, Red and Dinah. Maraming salamat, Mr. Keon Sondra himself. Check them out on Facebook and Instagram and grab your pair of Keon Sondra lights. Thank you very much. Bye bye.